Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ian. Taong 1971, Kaluya, Antique. Bago natin simulan ng kwento, gusto ko lang ilahad sa iyo, Pinuno, na ako din ang sumulat ng istoryang ito. Tama kayo, ako nga si Ian. At kaya ako nagbahagi ng kwento ay dahil sa gusto kong mapabilang sa channel ninyo. Hindi ko to ginagawa para magpasikat. Ang sa akin lang magkaroon ng kahit konting ambag sa'yo. Simulan na natin ang kwento. Nagsimula ang istorya ko ilang buwan bago sumapit ang taong 2000. Albularyo ang ama ko, Pinuno, at kilala ito noon sa amin sa Kaluya sa pangalang Pedro. Marami nang nagamot at napagaling ang tatay ko, kaya marami na rin ang mga taong naniniwala sa kanya. Halos lahat nga sa baryo namin, sa kanya na nagpapagamot dahil alam nila na dalubhasa siya. Bantog man kung tawagin ng iilan, nanatili itong simple sa lahat ng bagay. Hindi ito nagpapakita ng kapangyarihan sa mga ordinaryong tao at hanggat maaari, nakikibagay ito. Walang kaaway ang ama kong yon hanggang sa isang hapon, may dumating na estranghero. At ang estrangherong yon, galing sa lugar ng Alegria. Naghahanap ito ng mga mahuhusay na manggagamot na mapapabilang sa samahang itinatatag niya. Ang kaso lang, nung makausap ito ng tatay ko, hindi sila nagkasundo. Ang gusto kasing mangyari ng taong yon, sumali sila kahit labag sa loob nila. At kapag naging miyembro na sila, kinakailangan nilang gamitin ang aral na alam nila para pagkakitaan. Sa madaling sabi, magiging mga bayarang manggagamot. Kaya ito balak ng taong yan ay dahil sa mataas ang ambisyon nito. Akala ng aking ama isa lang itong ordinaryong tao, kaya ang ginawa nito, hinamon yung lalaking yon. At noon ding mismong araw, nagkainitan silang dalawa hanggang sa magkaubusan na ng kanilang mga karga. Huli na nang nalaman ng aking ama na nagtatangan din pala ng medalyon ang taong yon. At sa madaling sabi, antingero rin ito. Pero hindi ito ang mga tipikal na antingero dahil yung mga karga na ipinakita nito, purong kaliwa. Una, mga agimat lang ang inilabas niya. Pero maya-maya lang, nang makita nito ang karga ng tatay ko, bigla itong naglabas ng mutya na tinatawag nitong sugbak. Hindi ko alam kung ano ang mutyang yon, pero sa itsura nito, hindi ito pangkaraniwan. Para itong trespiko na may mga maliliit na kamay na may mga mata sa paligid nila. Ang mga kamay na yon, nasa labas ng triangulo, tapos para itong may sariling buhay. Hindi ko man ito nakitang gumalaw, pero ang pakiramdam ko nun, buhay na buhay ang mga bagay na yon. Papaikot ng trespiko, Pinuno, may nakita akong 6 na kamay. Maliliit ito at meron lang itong 3 daliri. Maganda ang pagkakahulma at hindi pangkaraniwan ang itim na kulay. Magaspang din ito, animoy hinulma ito sa isang bato. Nung makita ko ang bagay na yan, kinabahan ako para sa kaligtasan ng tatay ko. Sinubukan ko itong awatin para hindi na ito makipagduelo, pero sadyang hindi ito nakinig. Bago yun umalis sa aking tabi, hinawakan ako nito sa balikat habang nagwiwika sa akin ng, "Makinig ka, anak. Minsan hindi natin kailangang maging duwag. May mga labang hindi tungkol sa buhay. Kaya hanggat hindi mo kaya ang katunggali mo, kinakailangan mo itong harapin ng buong puso. Mas maganda nang mamatay ng maaga kesa mabuhay ng punong-puno ng kahihiyan." Dahil sa sinabi nito, wala na akong nagawa kundi ang manahimik. Kinakabahan man, pilit akong nagtiwala sa kanya. At nung umalis na ito, halos lumupasay ako para lamang magmakaawa. Sinasabi ng puso ko na kaya ito ng tatay ko, pero may kung ano sa utak ko ang nagsasabing mamamatay ito
kapag tumuloy. At hindi nga yun nagkamali. Dahil sa kanilang pagbubuno, agad na nagtamo ito ng malulubhang pinsala sa katawan. Hindi ito tinamaan ng ataking mula sa kalaban nito, pero kapansin-pansin ng mga sugat na bigla na lamang nagpakita sa katawan nito hanggang sa tuluyan ng pumutok ang mga ugat nito. Pagbulwak ng dugo, agad na nang hina ang tatay ko. Hindi na ito nakakilos hanggang sa bigla na lamang itong bumagsak. At nang makita ito ng katunggali niya, agad yung tumalikod. Matapos na, umalis ito ng walang paalam. Labis na ikinagulat ng mga kasamahan ng aking ama ang nangyari, pero wala rin silang nagawa. Hinayaan lang nila ang taong yon dahil alam nila na hindi nila ito kaya. Sa sobrang galit ko nun, napagbuntunan ko ang matalik na kaibigan ng aking ama. Hindi ako nagdalawang isip na lapitan ito habang paulit-ulit itong sinusuntok sa dibdib. Bakit hindi mo tinulungan ng tatay ko? Anong klase kang kaibigan? Napakawala mong kwenta! Paulit-ulit ko itong sinasabi sa kanya pero hindi na ito umiimik. Tahimik man ang taong yan, ramdam ko sa kanya ang matinding panlulumo. Yun bang kahit meron itong gustong gawin, parang may pumipigil sa kanya? Dumaan ang mga araw, literal na kinagalitan ko ang mundo. Sa edad kong 23 anyos, nagpakalulong ako sa mga bisyo. Nagtagal yon ng ilang buwan pinuno. Walang direksyon sa buhay at ang gusto lang, sumaya at makalimot. Kung sino-sino na rin ang naging kaibigan ko. At habang tumatagal, hindi ko na napapansin na unti-unti na akong lumalayo sa aking pamilya. Lumubog ako sa kumunoy na hindi ko alam kung papaano pa makakaahon. Inakala ko ring hanggang doon na lang ako, hanggang sa isang umaga, bumisita ang lola ko. Yon ang nanay ng tatay ko. Nung makita ko ito, tsaka ko nakaramdam ng matinding emosyon. Agad ko siyang niyakap habang umiiyak. La, nangungulila ako ay tatay. Hindi ko kayang mabuhay na wala siya. Pasensya na ho kung marami akong binibigay sa inyo na problema. Alam ko kasi, ito na lang ang paraan para matakasan ko ang lahat ng hindi magandang nangyari sa amin. Tahan na iyan. Huwag kang mangamba sapagkat hindi dito magtatapos ang lahat. Bata ka pa, kaya marami ka pang magagawa. Kumusta ka naman dito? Ano ang pinagkakaabalahan mo? Wala naman hola. Palamunin ho ko dito ng nanay ko. Hindi ko siya natutulungan sa lahat ng bagay. At nagiging pabigat ako sa kanya. Gusto ko nang tapusin ang buhay ko eh. Pero hindi ko alam kung paano ko gagawin. Wala akong lakas ng loob. Hindi ka mataya ng solusyon, apo. Bukas pag-alis ko, sumama ka sa akin. Doon ka na muna sa bahay manuluyan. Hindi ka namin doon pupuwersahin na tumulong. Magbakasyon ka para ikaw ay makalimot. Alam kong ayaw mo sa bahay namin dahil malayo ito sa baryo. Pero sa ngayon, apo, ito ang pinakamagandang lugar na pwede mong puntahan. Malay mo, may mahanap ka na kasagutan. Nang marinig ko ito, lahat ng binabala ko ay bigla na lang nagbago. Tama si Lola. Kailangan kong sumama sa kanya para makapag-isip-isip. Mahirap itong gawin kasi hindi ko pa nararanasan na mawalay sa aking pamilya. Pero sa pagkakataong yon, nilakasan ko ang loob ko para hindi na nila ako maging problema. Dumaan ang araw na yon, naging maayos naman ang lahat. Walang naging pagtutol sa aking ina dahil maging ito man, gusto na mapabuti ang aking kalagayan. Kaya pagsapit ng umaga, nakahanda na ang lahat ng gamit ko. Konti lang ang ipinadala nito sa akin
kasi baka hindi ako magtagal doon. Yung bahay kasi ng lola ko malayo talaga sa bayan. Liblib ito, tapos nasa paanan nito ng bundok. Wala rin sila roong kasama at yung mga kapitbahay nila, milya-milya pa ang layo. Iniisip ko nga noon, mabuburyong lang ako, pero hindi na ito mahalaga. Ang importante, maiwasan ko ang lahat ng kasalanang ginawa ko sa aming lugar. Pagkaraan ng ilang oras, narating na namin ang bahay nila. Bagaman luma, napakaaliwalas ng paligid. Nadat namin noon si Lolo na nagwawalis sa bakuran at nung makita ko ito, medyo nagulat ako. Napakapayapa ng mukha ng lolo ko. Yun bang wala man lang itong iniisip na problema? At nung mapansin kami nito, tsaka nito iniwan ang kasalukuyan nitong ginagawa. Paglapit nito sa amin, agad ako nitong pinamano habang nagwiwika ng, Oh, apo! Anong magandang hangin ang nagtulak sa iyo rito? Akala ko ayaw mo sa lugar na ito. nang marinig ko ito, di na ako umimik. Totoo naman kasi, ayoko talaga sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang mapansin ito na wala akong balak na sumagot sa sinabi niya, tsaka ito napatanong sa asawa niya. At pagkatapos nun, tumuloy na kami sa loob ng bahay. Mainit-init na bibingka ang hinain ng lolo ko, kaya kahit busog, nakaramdam ako ng gutom. Masarap itong magluto, Pinuno. Yung tipong kapag natikman mo ang pagkain, makakalimutan mo na busog ka. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagkatapos naming magmeryenda, tsaka ko nito pinapunta sa silid na bakante. Inihahanda nila ang silid na yon para sa mga bisita nilang maliligaw kung sakali. Ang kaso, ilang taon nang walang bumibisita sa kanila. Hindi naman ito ikinalungkot ng mag-asawa dahil ayon sa kanila, masaya na sila kahit sila lang ang magkasama. Dahil dito, hindi na ako nagsalita. Medyo pagod na rin kasi ako at marami pa ako noong iniisip. Inakala ko rin na ordinaryong tao lang ang mga magulang ng tatay kong yun. Pero nung magkausap kami bandang gabi, nalaman ko na ang edad na pala ng lolo ko 140 na. Wala itong papel para mapatunayan ito, kaya medyo nagduda ako. Pero nung makita ko ang mga litrato nitong may petsa, dito ako napaniwala. Alam ko na nagsasabi ng totoo ang lolo ko, kaya wala akong rason para pasinungalingan ito. Gayunpaman, di ko na yun gaanong pinansin hanggang sa mag-uwi ka ito sa akin ng, Alam mo, kagaya ka ng ama mo. Nakikita ko siya sa'yo, kaya natutuwa ko na pumunta ka rito. Nung marinig ko ito, bigla kong napaisip sa ibig nitong sabihin. Alam ko kasi na merong gustong ipahiwatig ang lolo kong yun. Ang problema, di niya ito masabi-sabi. Dumaan pa ang mga araw. Wala kaming ibang pinagkaabalahan kundi ang manguha ng mga saging at kamote. Madalas din kaming umalis ng bahay, gawa ng malayo yung sinasakahan ng mag-asawa. Siyempre bilang bisita, tungkulin ko rin na sumama at tumulong sa kanila. Inakala ko kasi na yun lang talaga ang gagawin namin doon hanggang sa dumating ang gabi ng 5 araw. Tahimik ang paligid noon at nasa kasarapan na rin ako ng tulog. Hindi ko nga inaasahan na magigising ako noong gabi dahil sa pagod. Ngunit bago sumapit ang hating gabi, bigla kong ginambala ng isang nakakahalinang tunog. Wala akong ideya kung ano ito at kung saan yun nagmumula. Pero nakasisiguro ako nang gagaling yon sa labas ng bahay. Siyempre nang marinig ko ito, agad akong napabalikwas. Dali-dali akong sumilip sa labas ng kwarto pero wala naman akong nakita. Maya-maya pa, inisip ko na lang na pinaglalaruan lang ako ng isipan ko. Hanggang sa marinig ko na naman ang matamis na himig ng isang babaeng kumakanta. Dahil dito,
Kung kaya't napagtanto ko na hindi ako pinaglalaroan ng aking isipan. Totoo ang aking naririnig at anuman yon, may kutob ako na binabalot ito ng hiwaga. Kaya dala ng kuryosidad, dali-dali akong lumabas at sumilip sa siwang ng pinto. Pagdungaw ko sa labas ng bahay, wala naman ako nakitang kakaiba. Subalit nang aalis na ako sa siwang na yon, nakita ko ang mag-asawa na biglang lumabas ng pinto malapit sa likuran ng bahay. Dahan-dahang naglakad ang mga ito hanggang sa makarating yon sa labas ng bakuran. At paglapit nito sa isang malaking puno ng talisay, bigla itong lumuhod doon. Narinig ko itong nagdasal ng mga salitang hindi ko maintindihan hanggang sa mapansin ko na yumuko ang mga sanga ng puno. At bago ko pa maikurap ang aking mga mata, may nakita akong mukha sa katawan nito kung saan malapit sa lolo ko. Kulay abo ang mga mata ng puno, tapos yung mukha nito kakulay ng ginto. Pagkatapos nitong magpakita, agad itong nagsalita sa mag-asawa. May mga bato rin itong iniluwa na sadyang kakaiba sa aking mga mata. Nung makita ko ito, hindi ako nagdalawang isip na lumabas. Ngunit nang maramdaman ako ng mga nilalang, agad din naman itong naglaho. Maya-maya pa, nang makita ako ng lolo ko, dali-dali itong lumapit sa akin habang kinakausap ako ng mahinahon. Ano ang ginagawa mo rito, Apo? Bumalik ka na sa loob ng kwarto mo. Magpahinga ka na dahil marami pa tayong gagawin bukas. Sige na. Ngunit nang marinig ko ang sinabi nito, hindi ako kaagad pumayag. At kahit wala akong ideya sa mga nakita ko, ipinagtapat ko ito na para bang sigurado ako roon. Nang marinig ito ng lolo ko, hindi ito nakapagsalita. Pero kahit tahimik itong nakatingin sa akin, alam ko na alam nito ang mga bagay na ibig kong sabihin. Maya-maya pa, sapilitan ako nitong dinarag papasok ng bahay. Pagsarado ng lola ko ng pinto, agad akong nilapitan ng dalawa para kausapin ng masinsinan. Sigurado ka bang nakita mo ang nilalang na yon? Paano ito nangyari? Bakit mo siya nasilayan ng walang pahintulot mula sa amin? Ho? Sino ho bang tinutukoy niyo, lo? Yun bang kapre na nakita niyo kanina? Hindi ko ho alam kung paano ko siya nakita eh. Basta nung nagkausap kayo, nakita ko na lang din yun nang hindi sinasadya. Ano ba ang nilalang na yun, lo? Bakit parang magkalapit kayo? Nang marinig ito ng lolo ko, isa lang ang naisagot nito sa akin at yun ay walang iba kundi ang mga katagang. Hindi mo ito nakita ng hindi sinasadya. Nagpakita sa iyo ang nilalang dahil meron itong pakay. Gusto ka nitong gamitin. Marahil may nararamdaman ito sa iyong katangi-tangi. Dahil sa sinabi nito, hindi na ako nakapagsalita pa. Basta ang ginawa ko nun, tumango na lang kahit walang naintindihan. Sa isip-isip ko, sasang-ayunan ko na lang para wala nang mahabang usapan. At ganun nga ang nangyari. Kaso lang pagtungtong ng umaga, iniharap ako nito sa puno ng talisay. Sa bahay palang pinuno, matindi na ang nararamdaman kong kaba. Hindi ko alam kung bakit ito nangyayari, pero yung pakiramdam nun, para akong isasalang sa kung saan. Basta, nakakapanginig ng laman talaga. Maya-maya pa, nung lumabas na kami ng bahay, nakita ko ang puno ng talisay na naglalagas ng dahon. Walang hangin na umiihip, pero naglalagas ito. Namumuti na rin ang kulay ng katawan nito, animoy malapit ng malanta. Subalit pagharap namin dito, bumungad sa akin ang mapupula nitong balat sa parte na hindi ko napansin kaagad. Pagkasilay ko ron, agad itong ipinahid sa noo ko. Nagsambit din ng mga buhay na salita ang lolo ko bago ako nito tuluyang ipakilala. Nang magawa na niya ang mga kinakailangan niya,
Lumangit-ngit ang katawan ng puno. Yun bang parang iginagalaw nito ng kusa ang katawan niya. Takot na takot ako nun pero pinigilan ko ang aking sarili. Hindi ako tumakbo dahil alam ko na nasa likod ko ang mga taong nagmamahal sa akin. Maya-maya pa, nakita ko na sapilitang bumuka ang katawan ng talisay at sa loob nun, may nakita akong isang lalaking dahan-dahang naglalakad papalapit. May hawak itong berdeng espada tapos kulay kahil ang balat nito. May mahaba rin itong buhok at may banderitas itong nakasabit sa likod. Wala rin itong tsinelas tapos yung kasuotan nito halatang lumang-luma na. Nakasuot din ito ng maskarang puti na animoy gawa sa buto ng hayop. Pagharap nito sa akin, dito ko nakita ang kwintas nito na binubuo ng mga batong may kakaibang ningning. Inakala ko rin na magsasalita ito ng ibang diyalekto, pero nang magsimula na itong mangusap, nagulat ako ng diyalekto namin ang ginamit ng nilalang na yon. Pag-uwi ka nito, para lang yung nangamusta, animoy matagal na kaming magkakilala. Siyempre bilang pakikisama, sinagot ko ito sa sagot na gusto nitong marinig. At nung marinig naman ito ng nilalang, napangiti ito sa akin habang iniaalis ang kanyang maskara. Sa isang iglap, bumungad sa akin ang mukha ng aking ama. Pinaghalong gulat at pagkataranta ang naramdaman ko nun dahil hindi ko inaasahan na makikita ko ito sa ganoong pagkakataon. Kumusta ka na, anak? Masaya ako na muli tayong magkita. Pasensya ka na. Maaga ko kayong iniwan. Pero wala tayong magagawa sa bagay na yon dahil ito ang pinagkaloob ng Panginoon. Sumunod na lang tayo sa Kanya sapagkat lahat ng desisyon nito ay may kabutihang kaakibat. Hindi kita tinawag dito para makipag-usap lang sa'yo. Kaya kita pinapunta rito ay dahil sa gusto ko na ikaw ang sumunod sa tinahak kong daan. Sa inyong magkakapatid, ikaw lang ang may potensyal, kaya alam ko na malayo ang mararating mo. Nang marinig ko ito, halos hindi ako makaisip ng sagot. Wala akong pakialam sa mga bagay na inilahad nito sa akin dahil sa mga sandaling yon, ang nais ko lang ay makausap ang taong naging instrumento para mabuhay ako sa mundo. Paunti-unti, nagsimula nang umapaw ang emosyon ko hanggang sa mapahagulgul ako sa pag-iyak. At bago pa man makapagsalita ang ama ko, napilitan ako ritong yumakap. Ang kaso lang, tumagos ako sa katawan niya at yung nayakap ko sa mga sandaling yon ay ang puno ng talisay. Gayunpaman, mula sa punong yon, naramdaman ko ang init ng pagmamahal ng aking ama. Dito na rin ito nagsimulang maging emosyonal, pero nilalabanan niya ito upang makausap ako sa maliit na panahong meron ito. Makinig ka, anak. Limitado lang ang oras ko. Marami akong nilagpasan para lamang makarating dito. Huwag kang mabuhay sa paghihigante. Mabuhay ka para sa iyong sarili at sa mga taong naniniwala sa iyo. Huwag mo nang iyakan ang mga nawala dahil kahit anong gawin mo, hindi na kami babalik. Pasensya ka na, anak, kung pinahihirapan kita ng gusto. Pero huwag kang mag-alala dahil mula sa araw na ito, ibibigay ko sa iyo ang gamit para protektahan ang mga mahal mo. Ito ang magtatanggol sa inyo mula sa panahon ng kagipitan. Matapos nitong magsalita, tsaka nito ibinuka ang kanyang kamay. At sa loob ng nakatagong palad, nakita ko ang bilugang bato na may maliit na buwan at araw sa loob nito. Umiikot ang mga bagay na yon, pinuno, na para bang sumasalamin sa mga elementong kabilang sa mga bumubuhay sa atin. Nung makita ko ito, binalot ako ng matinding pagkamangha. Ayaw ko sanang hawakan ng bagay na yon, pero ipinagpilitan ito ng tatay ko. Sinabi pa nito sa akin na kinakailangan ko na itong kunin dahil malapit na itong maglaho. Kaya naman kahit ayaw ko, napilitan ako. At nung makuha ko ito, tsaka ako nakaramdam ng kakaibang enerhiya na unti-unting bumabalot sa aking katawan.
Hindi ako makapaniwala sa mga nararamdaman ko noong mga sandaling yun, pero nakasisiguro ako na totoo ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagsimula nang magbago ang lakas na namumutawi sa aking katawan. Tumalas na rin ang aking paningin at parang may kung anong esensya ang kumapit at bumukas sa mga pandama kong nanatiling nakasara. Pagkatapos nito, nakita ko ang dalawang matanda na may mga nagkukubling pakpak sa likuran nila. Yung mga pakpak nun, kagaya ng sakalapate, kasing puti ng ulap, tapos parang hindi ito nadudumihan. Kapansin-pansin din ng mga presensyang bumabalot sa kanilang katawan, kaya nung makita ko ito, hindi na ako nakapagsalita pa. Sa puntong yun pinuno, wala akong masabi sa mag-asawa. Hindi ko sukat akalain na kagaya ng aking ama, meron din pala silang itinatagong lihim. Kalaunan, nang mapansin ito ng lolo ko, lumapit ito sa akin habang panatag na bumubulong sa aking mga tenga. Tama ka ng iniisip. Hindi kami mga tao, Apo. Kami ay mga anghel na matagal na ritong naninirahan sa mundo. Misyon namin na tulungan kayo at makapaglikha ng angkan na susupil sa ating mga kalaban. Mula sa araw na ito, Apo, napili ka namin bilang bagong mandirigma. Dalhin mo ang kabanalan at katanyagan ng totoong Panginoong tagapaglikha ng lahat ng bagay sa langit at lupa. Nang marinig ko ito, tsaka ako nagkaroon ng ideya ukol sa gustong iparating ng aking lolo't lola. Batid ko na hindi ako pinapapunta sa bahay nito para lamang magbakasyon o magkaroon ng kaliwanagan sa aking isipan, bagkus ay para maging isang mandirigma ng langit. Nag-aalangan man, bukal sa loob kong tinanggap ang alok nito. Alam ko na sa pamamagitan nito, mabibigyan ko ng hustisya ang aking ama. Magagamit ko rin ito para matulungan ang aking kapwa, lalo na yung mga kakilala kong nangangailangan ng milagro sa kanilang katawan. At sa paglipas ng mga araw, wala akong ibang ginawa kundi ang magsaliksik at magsanay. Nagtagal ito ng kalahating taon bago ko maunawaan ang kapangyarihan ng isa sa pinakamalakas na mutya sa mundo na tinatawag ng lolo ko na sinukob. Ang mutyang yon ay maraming abilidad pinuno, kagaya ng pagkontrol ng panahon, hangin at iba pang mga elemento. May kakayahan din itong tumawag ng mga engkanto at higit sa lahat, umalipin ng mga nilalang ng kaliwa. Marami rin itong proteksyon sa nagtatangan at hanggat hawak mo ito, kailan may hindi ka mamalasin. Di rin e-epekto ang binabalak ng mga masasamang loob sa iyo. Gawa ng bago pa man nila ito gawin, katakot-takot na kamalasan ang kanilang mararanasan. Posible rin nila itong ikamatay, depende sa taas ng banta na nararamdaman ng mutya. Matapos ko itong mapag-aralan at mapaghusayan, dito na ako sinubok ng lolo ko. Isang gabi pagkatapos naming maghapunan, isinama ako nito sa pinakamalapit na nayon malapit sa bundok. Yung nayon na yun pinuno, milya-milya pa ang layo sa katabing baryo, kaya yung mga tao roon, literal na mga sinauna pa. Payak din ang kanilang pamumuhay at sanay na sila sa kung ano ang meron sila. Ayon sa lolo ko na, bawat isa sa mga taga roon, magkakadugo. Mula sila sa iisang tribo na nagdesisyong ipagpatuloy ang lahi nila ng walang sangkot na ibang lahi. Yun ang rason kung bakit may mangilan-ngilan sa mga supling nito ang hindi normal at pangkaraniwan. Naniniwala ang lolo ko na hindi magandang hakbang ang pamamaraan ng pagpaparami gamit ang iisang dugo lang. May mga kaakibat kasi itong rebuelta na malimit tumatama sa mga sanggol na isisilang nila. Kung hindi baliw, kulang sa pag-iisip o hindi naman kaya'y may abnormal na pangangatawan. Ang nakakapagtaka, patuloy pa rin nila itong ginagawa na parabang normal na ito sa kanila. Pagpasok namin sa lugar na yon, nakaamoy ako ng kakaiba.
Amoy ng patay ang unang bumungad sa akin, kaya medyo naalerto ako. Yung lolo ko naman, kanina pang umiikot ang paningin sa paligid. Hindi na rin ito nagsasalita, indikasyon na may kakaibang nangyayari sa lugar na yon. Maya-maya pa, habang tinatahak namin ang kahabaan ng daan, dito namin nakita ang dalawang matandang lalaki na bigla na lamang lumabas ng kanilang mga tahanan. Nakayoko ang mga ito, at sa estado nito parang wala ito sa kanilang mga sarili. Paglabas nito ng bakuran, bigla akong pinatigil ng lolo ko, indikasyon na may napansin ito. Maya-maya pa, nang akmang magtatanong na ako, nakarinig ako ng ungol na nagmumula sa dalawang matandang nakita namin. Pagbalik ko rito ng tingin, gulat na gulat ako nang makita kong humaba na ang mga binti at braso nito. Nagsimula na rin itong gumapang na parabang sinapian ng kung anong demonyo. Dahil sa aking mga nakita, dali-dali akong umatras. Paglapit ko sa lolo ko, inabisuhan ako nito na huwag magpadala sa takot. Pasimple rin ako nitong inabutan ng maliit na patalim habang bumubulong ito sa akin. Gamitin mo ang patalim na yan bilang daluyan ng kapangyarihan ng iyong mutya. Ito ang unang pagsubok mo, kaya mag-iingat ka. Ano man ang mangyari sa iyo rito, hindi kita matutulungan. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bigla akong kinabahan. Mas lumala rin ang aking naramdaman nung makita ko itong pasimple ng umaatras papalayo sa akin. Kailangan na kailangan ng tulong ni lolo. Ang kaso sa mga oras na yon, alam ko na malabo ito. Kaya sa halip na hayaan ang mga nilalang na yon na patayin ako, napilitan ako na gamitin ang kapangyarihan ng mutya ng sinukob. Walang sabi-sabi, agad kong inusal ang mga buhay na salita para ito'y buhayin. Pagramdam ko nagising na ang aking mutya, tsaka ko nilapat ang aking kaliwang kamay sa patalim kung saan dumadaloy ang presensya nito. Nung may sakatuparan ko na ito, biglang nalusaw ang sandatang yon. Literal na kahit hawakan ito, naglaho na parang bula. Dahil sa pangyayari, kung kaya't bigla kong hindi nakagalaw sa kinaroroonan ko. Alam ko kasi na kapag wala akong sandata, wala akong magagawa. Yon ang aking akala. Maya-maya pa, bigla kong sinugod ng dalawang nilalang. Nagwawala ito at malayo palang ramdam ko na balak na ako nitong patayin. Sa sobrang takot ko noon, napilitan akong tumakbo papalayo. Ngunit di pa man ako nakakadistansya sa mga ito. Nagawa na ako nitong mahawakan sa paa. Sapilitan nila akong kinaladkad habang paulit-ulit akong humihingi ng tulong sa lolo ko. Pero yung lolo ko noon, nakatayo lang. Animoy walang naririnig na sigaw mula sa kanyang apo. Nang mapagtanto ko ito, tsaka ko naisip na sarili ko na lang ang karamay ko. Kaya naman, pilit kong tinataga ng aking loob hanggang sa may nakita kong pangitain na bigla na lang pumasok sa aking isipan. At ang pangitain yon ay tila bang naglalahad sa akin ng aking kakayahan. Noong una pinagdududahan ko ito, pero dala ng matinding desperasyon, pinaniwalaan ko ito. Walang sabi-sabi, binanggit ko ang mga katagang narinig ko sa aking isipan hanggang sa may bigla na lamang umusling malalaking kamay sa ibabaw ng ulo ko. Ang mga kamay na yon ay nababalot ng mga baluti at sa estado nito parang napakalakas nito. Pagpakita nito sa akin, tsaka nito sinapak ang dalawang matandang pilit akong pinagtutulungan. Pagtama ng mga kamaong yon, bigla itong tumilapon papalayo. At sa sobrang lakas ng puwersa ng dalawang kamao, inabot ng ilang minuto bago ito makabalik sa kanilang mga paa. Kaya naman kahit papaano, nagkaroon ako ng sapat na oras para makalayo rito. Pagtayo ko, dito ko nakita ang mga espiritual na kamay na hindi pa rin nawawala. Noong una, inakala ko na ordinaryong mga kamay lang ito. Pero nang hilingin ko na mabalutan ito ng nagngangalit na apoy, bigla itong nagkatotoo. At sa isang kisap mata,
napagtanto ko na kahit na anong hilingin ko rito, ito ay magkakatotoo. Kaya naman paunti-unti, nawala ang takot ko sa aking mga kalaban. Naisip ko kasi na mas malakas pa ako sa mga ito, kaya wala akong dapat na ikatakot. At sa pagpapatuloy ng aming pagbubunok, hindi na ito umubra sa akin. Oh, nakakasugod ang mga nilalang na yon, pero hindi ito nakakalapit. Hindi rin ito nagkakaroon ng pagkakataon na mahawakan ako dahil sa bawat pagsubok nila, ang mga kamao ang kumakaharap sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, maraming uri na ng elemento ang nakabalot sa kamaong tinawag ko. Pinupuluputan na yon ng serpenting kidlat, tapos yung apoy nito, unti-unti nang nagkakaroon ng buhay. Nag-iiba na rin ang pamamaraan ng pag-atake nila, dahilan para mapilitan ng magsipulasan ang dalawang nilalang. Kalaunan, nang maisip ng mga ito na dehado na sila sa laban, napilitan silang tumakas. Pero pagtalikod nila sa akin, nakita nila sa kanilang likuran ang mga kalasag na merong buhay na ulo ng babaeng may buhok na mga ahas. Pagsigaw at pagliwanag ng mga mata nito, bigla itong naging mga bato. Matapos nun, tsaka ito tinamaan ng malakas na suntok dahilan ng pagbagsak ng mga bato nilang katawan. At nang makita kong nagkadurog-durog na ang mga nilalang, tsaka ako nakahinga ng maluwag. Alam ko kasi napatay na ang mga ito, kaya wala na akong dapat na ikabahala pa. Ilang minuto ang lumipas, lumapit sa akin ang lolo ko. Bahagya ko nitong inakbayan habang taimtim na pinagmamasdan namin ang mga nilalang. Mabuti naman at nagtiwala ka sa kakayahan mo. Ipinagmamalaki kita, Apo. Hindi ko sukat akalain na makokontrol mo ng ganito kadali ang mga mahihiwagang kamay ni Mulayari. Nakakamangha. Ito ang unang beses na makita ko ito sa loob ng 500 taon. Nang marinig ko ito, hindi na ako nakasagot pa. Sa sinabi kasi ng lolo ko, parang napakahirap nitong paniwalaan. 500 taon? May nabubuhay bang tao sa ganyang katagal na panahon? Gusto ko man itong sabihin sa lolo ko. Hindi ko ito ginawa. Alam ko kasi na mahaba na naman ang aming pag-uusapan kapag tinanong ko pa to. At para magawa na rin namin ang aming ipinunta, mas pinili kong ituon ang aking wisyo sa mga nilalang na patuloy pa ring umaaligid sa aming kinaroroonan. Pagkaraan ng ilang segundo, dito na kami nagsimulang maglakad habang binubulungan ako ng lolo ko. Pugad ng mga aswang at mambabarang ang lugar na ito. Lahat ng taong nakatira rito ay ating mga kalaban. Mag-iingat ka, Apo, dahil hindi ito ordinaryong baryo, kagaya ng iniisip mo. Nagkalat dito ang samut-saring bitag, kaya kung hindi tayo mag-iingat, paniguradong meron tayong kalalagyan. Huwag kang mag-alala, Lo. Isinapuso ko ang lahat ng natutunan ko sa inyo. Unang batas, huwag magtiwala, lalo na sa lugar ng ating kalaban. Di ko yan makakalimutan, kaya umasa kayo. Naalerto ako sa mga lugar na ating pinupuntahan. Nang marinig ito ng lolo ko, napangiti lang naman ito. Sa mga sandaling yun na rin nagtapos ang aming usapan, nang sa gayoy maipagpatuloy namin ang aming paghahanap sa pakay nitong hindi pa sinasabi sa akin. Makalipas ang 1 oras, ramdam ko ang pagsunod sa amin ng mga nilalang. Malalayo man ang mga ito, hindi ko maipagkakaila ang dami nila na halos hindi na namin mabilang. Gayunpaman, walang kahit anong reaksyon ang nagmumula sa lolo ko. Patuloy lang kami sa paglakad hanggang sa makarating kami sa isang tahanang kakaiba sa lahat ng naroon. Sa dami kasi ng aming nadaanan, tanging ito lang ang may dingding na gawa sa purong buto ng tao. Ayon sa lolo ko na, sa loob ng bahay na yon, namumugaran ang gabunan ng nayon. Ito ang misyon ko at ang layunin ko
na may uwi sa bahay namin ang ulo nito bilang tropeyo. Nang marinig ko ito, hindi naman ako natinag. Alam ko kasing isang ordinaryong nilalang lang ito, pero paglabas nito, nakita ko ang isang matabang lalaki na halos doble ang laki kumpara sa lolo ko. Nanlilisik ang mga mata nito, tapos naglalabas ito ng kakaibang amoy. Yung amoy nun, parang inimbal sa mong patay na iniwang nakabilad sa araw. Basta, hindi yun katanggap-tanggap. Kaya nung magkaharap kami, panay ang ginagawa kong pagdistansya. Ngunit, ilang segundo lang ang lumipas pagkatapos naming magkatitigan. Bigla itong umatungal ng napakalakas habang dahan-dahang inilalapat ang dalawa nitong kamay sa lupa. At mula sa lugar na yon, nagsimula itong magsuka ng dugo kasabay ng dahan-dahang paglikha ng uka kung saan ito nakadapa. Maya-maya pa, umihip ang malakas na simoy ng hangin hanggang sa mabalutan ito ng purong alikabok. 3 minuto ko itong hindi nakita bago ko ito nasilayang nakapagpalit na ng anyo. Taliwas sa mga ordinaryong gabunan, wala itong pakpak o mahabang mga braso dahil ang anyo nito ay parang isang unggoy na kalahating tao. Napakalaki ng nilalang na yon, tapos may mga pangil itong magtatatlong dangkal ang sukat. Ubod din ito ng lakas dahil sa bawat pagsuntok nito sa lupa, yumayanig ang buong paligid. Napansin ko rin noon ang kapal ng balat nito at ang kabal nitong halos hindi kayang tinagin ng kahit na anong pangontra. Pagsilay ko rito, medyo nakaramdam ako ng pagkasindak, pero hindi ako pinanghinaan ng loob. Alam ko na kayang-kaya ko ito. Kaya naman binigyan ko ito ng labang hindi nito makakalimutan. Pagsugod nito sa akin, agad kong tinawag ang mahiwagang kamay ni Mulayari. Wala akong ideya kung sino ang nilalang na yon, Pinuno, dahil hindi pa naman to nababanggit sa akin ng lolo ko. Gayunpaman, sumampalataya ako rito, gawa ng alam ko na tanging ito lamang ang sandata na meron ako. Paglitaw ng mga kamao, tsaka sumugod sa akin ang nilalang. Noong una, hindi ko muna ito sineryoso dahil gusto kong malaman ang rurok ng lakas ng mga mahihiwagang kamay na tangan ko. Pagsalag nito sa atake ng gabunan, napansin ko na parang hindi man lang ako nito natinag. Ibig sabihin, ang kamay na yon ay 100 beses na mas malakas kumpara sa aking kalaban. Sinubukan itong wasakin ng gabunan, Pinuno, pero hindi niya ito nagawa. Maraming beses na rin itong sumugod sa iba't ibang direksyon pero ang naging resulta, sinasalubong lang ng mukha niya ang mga kamaong mabilis na sumusugod sa kanya. Pagtama nito, agad na tumilapon ang gabunan papalayo. Matinding pinsala ang naidulot nito, pero wala sa dugo ng nilalang na yon na sumuko. Kaya kahit dehado, nagpatuloy ito sa pag-atake hanggang sa mabugbog na ng husto ang katawan nito. Para magkaroon kayo ng ideya sa sitwasyon ng gabunan, may hahalin tulad nyo ito sa karne ng baboy na nilamog ng martilyong pandurog ng buto. Halos humpak na nga ang dibdib nito pero hindi pa rin yun sumusuko. Kalunos-lunos man ang sitwasyon ng nilalang, di ako nagkaroon ng kahit katiting na awa para sa kanya. Alam ko kasi na marami na rin itong biniktima bago ito nagkamit ng ganoong kataas na antas ng kapangyarihan. Ilang minuto pa ang lumipas. Narinig ko itong humihingal na sa pagod. Hindi na rin ito nakakakilos ng maayos, tapos ang kamay nito nanginginig na. Wala na rin itong kakayahan na humakbang, pero nanatili pa rin itong nakatayo sa harapan ko. Akala siguro ng nilalang na yon, hahangaan ko ang kanyang katapangan. Pero bago pa man ito makabawi, buong lakas kong ibinato sa kanya ang kamay ni Mulayari. At pagtama nito, nakita kong bumaon ito sa sentro ng dibdib niya. Halos tumagos ang kamaong binitawan ko, kaya naman yung nilalang, bigla na lamang sumubasob sa lupa pagtilapo nito. Di na rin yun nakatayo pa at kaagad itong binawian ng buhay.
Nang masipat ito ng mga kauri nitong nanonood, lahat yon ay nabahag ang buntot. Nagsitago na rin ito sa kanilang mga bahay hanggang sa dito ako nagdesisyon na sunugin ang mga ito. Gamit ang kamay ni Mulayari, inutusan ko ito na lumikha ng likidong apoy mula sa mga bato at lupa. Agad ko itong ikinalat sa mga kabahayang naroon hanggang sa lamunin na ito ng buo ang kabuuan ng nayon. Pagsilay namin ng lolo ko na malaki na ang apoy sa lugar, tsaka kami umalis doon. Tahimik kaming naglakad papauwi hanggang sa marating namin ang aming tahanan. Kinabukasan, pinag-usapan namin ng tungkol sa mga nangyari. Ayon sa lolo ko, dalubhasa na ako sa paggamit ng kamay, kaya pwede na akong makabalik sa aming baryo. Yun nga lang, bago ko nito pinahintulutan, nagdesisyon itong ipagtapat sa akin ang kwento ng bathalang nanananahan sa mutyang aking nakuha. Si Mulayari Apo, ang bathala ng San Sinukob. Lahat ng umiikot at dumadaloy sa kanya, meron siyang kapangyarihan para ito ay kontrolin. Ang buwan at ang araw ang kanyang tahanan, kaya ito lamang ang makikita mo sa mutyang hawak mo. Yan ang sumisimbolo sa kanya at yan ang pinagmumula ng kapangyarihan niya. Ngayong dalubhasa ka na sa paggamit ng kanyang abilidad, kailangan mong maunawaan kung saan nagmula ang bathalang si Mulayari. Kagaya ng mga sinaunang bathala, ang Panginoong tagapaglikha ang pinagmula ng espiritu nito. Isa siya sa 7 pangunahing bathala sa mundong ito. At kagaya ng iba, hindi rin siya madaling mapasunod. Marami ang sumubok na hawakan siya, pero sa buong kasaysayan ng mundong ito, 2 pala mga nakagamit sa kanya. Una, ang dibino ng pulag, at ikalawa naman ay ikaw. Nung marinig ko ito, halos hindi ako makapagsalita. Yung puso ko punong-puno na ng tuwa na para bang nagtagumpay na ako sa buhay kong ito. At sa pagpapatuloy ng aming pag-uusap, dito ko nalaman ang pagbabalat kayo ni Mulayari para masubaybayan ang pag-usbong ng mga tao. Malapit ito sa tao pinuno, pero hindi ibig sabihin nun na magpapakontrol ito. At kahit nga hawak ko ang kanyang mutya, hindi pa kami nagkakausap. Literal na ang kakayahang ipinahiram niya sa akin ay parang dala lang ng pakikisama. Dahil dito, kung kaya't habang tumatagal, dahan-dahan na akong nakikipag-ugnay sa kanya. Walang araw na hindi ko siya kinakausap, hanggang sa bigla na lang itong nagpakita. Isang hapon, habang naglalakad kami ng lolo ko sa gilid ng bundok, may nakasalubong akong binatilyo na halos kaedad ko lang. Matikas ang pangangatawan nito at sa unang tingin, magsasaka rin ito katulad ko. Pagharap naming dalawa, napansin ko na parang tinititigan ako nito na may halong galit. Hindi ko nagustuhan ang pagtitig ng binata, kaya ang ginawa ko, agad ko itong pinansin. Di rin ako nagdalawang isip na kumprontahin ito hanggang sa magkainitan na kaming dalawa. Nung mapansin ito ng lolo ko, ito na mismo ang dumistansya. Sa isip-isip ko nun, hindi ko kailangan ng tulong dahil sapat na ang tangan ko para maturuan ito ng leksyon. Walang sabi-sabi. Paglapit nito sa akin, agad ko itong sinuntok sa muka. Ngunit nang akmang tatama na ito, tsaka naman ito nakailag hanggang sa kumontra ito ng atake. Sa bandang huli, ako ang tinamaan ng kamao. Malakas ang pagkakasuntok ng binatilyo, kaya nagalit ako. Pagpang-abot naming dalawa, sinubukan ko itong talunin ng hindi gumagamit ng karunungan. Ang kaso lang, paulit-ulit ako nitong sinisindak na duwag. Hinahamon din ito ang taglay kong abilidad hanggang sa magdesisyon ako na gamitin ang mga maihiwagang kamay. Nung lumutang na yon sa itaas ng ulo ko, biglang nanlaki ang mga mata ko nang tawagin din niyo ng binatilyo. Ngunit sa halip na 2 lang, 10 ang natawag nito.
Pagsilay ko rito, gulat at pagkasindak ang aking naramdaman. Sa isip-isip ko, paano natawag ng binatilyo ang mga kamay ni Mulayari nang ganun-ganun na lang? Hindi ako kagad naniwala sa aking mga nakita, kaya nagkasubukan kami. Subalit, sa loob ng ilang minutong pagbubuno namin, napagtanto ko na mas higit na makapangyarihan ang mga kamay na natawag nito. Kapag kasi tumatama ito sa mga natawag ko, bigla na lang itong nalulusaw. Nagdudulot din ito ng matinding pagod sa aking parte, pero hindi ito gaanong problema. Yun nga lang, sa ikalimang pagtawag ko, sumuka na ako ng dugo. Hindi ko inaasahan na may rebuelta ang kamay ng bathala kapag natatalo ito ng aking kalaban. Kaya naman kahit gusto ko pang tawagin ito, hindi ko yun nagawa. At sa kauna-unahang pagkakataon, napasuko ako ng aking kalaban. Akala ko nun mamamatay na ako pero hindi pa pala. Huli na nang malaman ko na ang taong kinakaharap ko pala ay ang bathalang si Mulayari mismo. Mahusay! Hindi ko inaasahan na tatagal ka ng ganito sa ating paglalaban. Tunay ngang kamangha-mangha ang lakas mo. At dahil dyan, mula sa araw na to, makokontrol mo na ng kabuuan ang aking kapangyarihan. Mananatili ito sa'yo hanggang sa magkaedad ka ng 50 anyos. 50 anyos lang ang palugit ko para sa mga katulad mo dahil ayokong mamalagi sa mga katawang maihina na. Ano bata? Tinatanggap mo ba ang alok ko? Nang marinig ko ito, agad akong sumang-ayon. Hindi na ako nag-isip. Gawa ng para sa akin, napakahaba ng 50 taon. Ilang dekada ko rin itong mapanghahawakan, kaya naman marami pa ako ritong matututunan. Pagkatapos ng aming pagbubuno, tsaka ito naglaho pagtama ng liwanag ng araw. Nung mawala na ito, agad kong naramdaman ang presensya nito na namumutawi sa aking kaluluwa. Naging tahan na nito ang aking katawan, kaya lahat ng bagay na kinikilos at iniisip ko ay alam ng bathala. Sa madaling sabi, para akong naging manika niya. Isang manika na meron pa ring sariling desisyon. Dumaan ang mga buwan at taon. Marami na akong kinalabang nilalang. Karamihan sa mga ito ay nagmula sa timog na parte ng Antique, kung saan tahanan noon ng mga aswang na nasa iba't ibang uri at lahi. At dahil sa aking ginawa, kung kaya't marami ang nagalit sa akin. Yung iba nga, pinagbantaan na ang buhay ng pamilya ko para lamang sila'y makabawi. Pero hindi din yun umubra. Dahil bawat kadugo ko, protektado ng kapangyarihan ni Mulayari. Sa tagal ng aming pagsasama, napagtanto ko na hindi lang pala sa mga maihiwagang kamay pwedeng gamitin ang kapangyarihan niya. Nalaman ko kasi na may kakayahan din pala akong padaluyin ang kapangyarihan nito mula sa enerhiya ng mga kadugo ko. At nung may isa katuparan ko ito, kusang nagpapakita ang kamay ng bathala sa sino mang kadugo kong pinagbabantaan ng masama. At sa maniwala man kayo o hindi, may kapatid akong hinabol ng aswang. Gabi nang mangyari ang insidente, pero sa halip na itong madisgrasya, yung aswang pa ang nagtamo ng matitinding pinsala. Nung mahawakan kasi nito pinuno ang kapatid ko, biglang lumabas ang mga kamay sa ibabaw ng ulo nito. 2 beses lang nitong tinamaan ang nilalang pero tuluyan nitong binawian ng buhay kinaumagahan. At dahil sa magkakaisa lang kami ng lugar, kaya agad akong kinumpronta ng mga kamag-anak nito. Kesyo mabait ang taong yon, wala itong masamang intensyon, at kung ano-ano pang mga dahilan para lamang mapasinungalingan ang testamento ng aking kapatid. Nang marinig ko ang kanilang mga walang kwentang argumento, tsaka ko sila kinumpronta na may halong paninindak. At anong gusto niyong palabasin? Pasalamat nga kayo. Yan lang ang nangyari sa panig ninyo . Umalis na kayo. Baka kapag nandilim ang paningin ko, may makasama pa impyerno yung demonyong yon. Grabe ka naman! Kung makapagsalita ka, parang wala kang pagmamahal sa kapwa. Taga-baryo din kami.
Lahat ng gusto mo, sinunod namin. Kaya ano pa ba ang kailangan mo para mapabago namin ang pagtrato mo sa aming pamilya? Wala kayong kinakailangang gawin. Sa madaling sabi, mga aswang kayo. Mga salot na kinakailangang mawala sa mundo. Hindi ko kayo tinatrato na kauri ko. Kasi hindi naman kayo tao eh. Dito sa lugar ko, wala kayong pinagkaiba sa mga hayop na alaga ng mga kababaryo ko. Wala kayong boses. At kailanman, hindi ko kayo pakikinggan. Alis! Nang marinig ito ng nilalang na kausap ko, bigla na lamang itong nilamo ng matinding galit. Kaya sa halip na maging mapayapa ang pagtatapos ng aming pag-uusap, napalitan ito ng matinding kaguluhan. Kaguluhan na ikanasawi ng dalawa sa mga nilalang na pumunta sa aking tahanan. Nung sinugod kasi ako nito, wala na rin akong nagawa kundi ang tawagin ang mahiwagang kamay ni Mulayari. Pagpakita nito, agad nitong sinalubong ang mga nilalang na papasugod. Binabalot ito ng halo-halong elemento. Kaya nung tamaan ito ang mga nilalang, agarang namatay ang dalawa. Dito na rin nagtapos ang paglalaban namin. Gawa ng napilitan ng mga ito na kumaripas ng takbo papalayo matapos nilang masilayan ang mapangwasak kong kakayahan. Ilang araw matapos ang insidente, sinimulan kong hanapin ang mga pangahas. Marami akong napagtanungan bago ko sila nasilayan. At sa muling pagpang-abot namin, tsaka ko na sila nilipol. Nang matapos ko na ang problemang yon, dito palang bumalik sa katahimikan ang buhay namin. Mabuti na lang sanay na sa ganoong sitwasyon ng aking ina, kaya hindi na ito gaanong nag-aalala. Di ko na rin yun gaanong pinansin pa dahil sa may mas mahalagang bagay akong pinagtutuunan ng pansin. At ito ay walang iba kundi hanapin ang taong tumalo sa aking ama. Matagal ko nang sinusubaybayan ang kilos ng taong yon, pero masyado pa rin itong malayo sa lugar namin. Nalaman ko rin na tumawid ito ng isla, kaya matyaga kong hinintay ang pagbabalik nito. Naniniwala ako na babalik pa rin yon sa Antique dahil ito ang lugar na kanyang sinilangan. Ang kaso, hindi ko alam kung kailan ang panahong yon. Akala ko nga masyado na itong malabong mangyari hanggang sa pagkaraan pa ng ilang buwan. May nakausap akong tao na may malapit doong kaugnayan. Ito ang naunang lumapit sa akin, pinuno, dahil nung nakilala ko ito, paulit-ulit ko na itong dinadalaw sa kanyang panaginip. Hindi ko ito tinantanan hanggat hindi ito nagkukusang lumapit sa akin. Pagharap naming dalawa, nakita ko ang takot sa mga mata nito. Literal na ayaw nitong magsalita pero alang-alang sa kanyang sarili, napilitan nitong ipagkanulo ang kanyang kaibigan. Pagpasok nito sa aking tahanan, kaswal ko itong pinatuloy na parabang isa itong importanteng bisita. Pag-upo namin sa sala, agad ko itong binigyan ng pagkain habang kalmadong kinakausap. Makakaasa kang malinis sa mga pagkain namin dito. Huwag kang mag-alangan dahil kakailanganin mo yan. Nang marinig nito ang aking sinabi, hindi ako nito kinibo. Patuloy lang nitong pinagmamasdan ng mga pagkain hanggang sa magdesisyon na itong kumuha ng piraso nito. Ilang minuto ko rin yung hinintay bago ito tuluyang matapos sa ginagawa nito. Maya-maya pa, nang wala na itong ginagawa, tsaka ko na ito tinanong ng masinsinan. Alam mo naman siguro kung bakit kita pinapapunta rito. Gusto kong malaman kung sino ang pinsang mong yun at ano ang layunin niya sa buhay. Bakit siya nakikipagduelo sa mga kapwa niya antingero? At bakit niya ninanakaw ang karga nito? Ha? Hindi ko rin alam. Wala akong ideya kung anong gusto niyang mangyari. Dahil noon pa man, hindi na namin siya pinakikialaman. Disipulo siya ng tatay ko noong nabubuhay pa ito. Pero hindi namin inaasahan na magpapalit siya ng aral pagkatapos ng kanyang pagsasanay. Sa ngayon wala na rin kami gaanong balita sa kanya. Basta ang alam lang namin ay ang patungkol sa mga lugar na pinupuntahan niya. Ubod na rin po yun ng lakas. Kaya kapag bumalik yun dito,
Hindi malabong may kalalagyan din kayo. Hindi ho ako nagsasalita para manakot Nagsasabi lang ho ako ng totoo. Nang marinig ko ito, di naman ako nagpatinag. Ipinakita ko rito na mas makapangyarihan pa rin ako sa taong kinakatakutan nito. At sa pagpapatuloy ng aming pag-uusap, dito nito inilahad ang panahon ng pag-uwi nito sa Antique. Nalaman ko na malapit na itong dumating, kaya hindi ko maiwasang magalak. Pagkatapos ng aming usapan, tsaka ko na ito pinauwi. Wala itong kahit na anong galos sa katawan at hindi rin yun nakaranas ng mga paninindak. Basta ang ipinaalala ko rito, balitaan kaagad ako kapag dumating na ang taong hinihintay ko. Halos 8 buwan ko rin yung hinintay, Pinuno, hanggang sa dumating ang ulat na daladala nung aking nakausap. Kampante naman ako sa mga inulat nito, lalo pat nakuha na nito ang tiwala ko. Pagbisita nito sa aking bahay, nalaman ko na nasa lugar pala ng tinugbok ang aking pakay. Palihim ito doong nagtayo ng bahay at nalaman lang ito ng kausap ko nung mapag-usapan nila ito ng mga magulang ng antingero. Di rin yung kumpirmado, pero marami sa mga kadugo nila ang naniniwala na dito matatagpuan ang antingerong hinahanap ko. Kaya naman ang marinig ko ang tungkol dito, di na ako nagdalawang isip. Ora mismo lumuwas ako ng baryo para mapuntahan ang nasabing lugar at isinama ko na rin ang nakausap ko noon upang makasiguro. Hindi biro ang layo ng aming tinahak, pero sa awa ng Panginoon, nakarating kami doon ng mas mabilis. 5 araw na paglalakad na walang pahinga ang aming binuno, kaya yung kasama ko noon, halos lantang gulay na. Nakapagpahinga lang ito nung mapasok namin ng bayan kung saan nakatira ang lalaking pakay ko. Pagdating namin sa lugar, inabot ng 2 araw ang pagpapahinga nito. Kaya kahit gusto ko nang maglibot, napilitan akong manatili sa kanyang tabi. Kalmado naman ako noon kahit papaano dahil sa oras na lang ang nalalabi bago kami magkita. Sakto rin noong pista sa lugar na yon, kaya medyo maraming tao. At para makibagay, sapilitan kong itinago ang aking presensya. Sumapit ang gabi ng 2 araw. Nalaman namin ang tungkol sa mangyayaring subukan. Nung marinig ko ito, agad akong kinutuban na pupunta rito yung taong hinahanap ko. Kaya naman kahit kakabawi pa lang ng kadugo nito, sapilitan ko na itong isinama sa sentro ng bayan. Pagdating namin sa lugar, nakita ko ang maraming antingero na naghahanda. Bawat isa may tangang mga kakaibang karga na hindi naman halos makapangyarihan. Napansin ko rin na abala ito sa paghahanda, na parang mga kalahok ito sa subukan ng agimat. Bagaman gusto kong kausapin ng mga taong yon, pinili naming magpatuloy sa paglalakad hanggang sa marating namin ang liwasan kung saan magaganap ang subukan. Mula roon naghanap kami ng pwesto na mauupuan at mapagpapahingahan habang kami ay naghihintay. Paglalim ng gabi, purong mga antingero na lang ang naroon. Yung kasama ko tulog na, animoy wala itong iniisip sa sarili niya. Bale nagising lang ito nang magsihiyawan na ang mga manonood. Pagsilay nito sa akin, agad ko itong sinenyasan na hanapin na ang taong pakay namin. Ilang minuto ring umikot ang paningin nito sa paligid hanggang sa makita nito ang kanyang kadugo. Pagturo nito sa akin, agad ko naman tong tinitigan. Sigurado ka ba dyan? Matagal ko nang hindi nakikita ang taong yan, kaya nakalimutan ko na ang kanyang itsura. Pero kung pag-uusapan ng kanyang karga, madali ko siyang maaalala. Malalaman natin yan maya-maya kung tama nga ang taong tinuturo mo. Paalala kaibigan, na kapag nagkamali ka, may kaakibat itong kaparusahan. Nang marinig nito ang aking sinabi, napalunok lang naman ito ng laway. Gayunpaman, hindi nagbago ang taong itinuro nito. Kaya walang sabi-sabi, agad akong umalis.
Sa entradang bahagi pa lang ng liwasan nagkasalubong na kami. At bago ito makatagos sa akin, binulungan ko na ito sa duelong nais kong mangyari. Pagkarinig nito sa aking sinabi, nakita ko itong ngumiti. Parang natatawa ang taong yon, na animoy hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Pero nang pakitaan ko ito ng mutyang tangan ko, biglang nag-iba ang itsura ng mukha nito. Sa isang iglap, naging seryoso ito at tahimik. Kusa na rin yung sumunod sa akin na para bang alam na nito ang ibig kong gawin. Paglabas namin ng liwasan, dali-dali kaming naglakad hanggang sa makarating kami sa gilid ng lawa. Liblib ang lugar na aming napili, kaya inaasahan ko na wala sa aming makakakita rito. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na rin ang kasama ko na kamag-anak nito. Nagulat man ito sa kanyang nakita, hindi na ito nagsalita pa. Sa halip ang ginawa nito, hugutin ang armas na tangan-tangan nito. Narinig ko na rin itong nag-usal hanggang sa maramdaman ko ang ilang piraso ng mutya na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Kalakip nito ang mga kaluluwa ng mga antingerong tinalo nito na parabang ito ang nagsisilbi nitong pamamaraan para makontrol ang mga mutya na ninakaw niya. Matapos ko naman itong maramdaman, bigla akong nilamon ng matinding galit. Kaya naman wala nang patumpik-tumpik, tinawag ko ang mga kamay ni Mulayari. Binuhos ko rito ang lahat ng aking lakas na matagal ko nang itinago sa paglipas ng panahon. At para lamang masindak sa akin ang antingerong yon, mahigit 100 kamay na binabalot ng iba't ibang elemento ang kanyang nasilayan. Nagliwanag na rin ng husto ang mga mata ko at nagsimula nang magbago ang aking anyo, dulot ng matinding kapangyarihang namumutawi sa aking katawan. Ngunit sa halip na masindak ito, pinagmalabisan nito ang aking abilidad. Hindi ito nagdalawang isip na sumugod sa akin hanggang sa kami magpang-abot. Sa loob ng halos kalahating oras na pagbubuno, nayanig ang lugar na yon. Hindi na tuloy ang subukan pinuno dahil lahat ng mga agimat na naroon bigla na lamang nawasak. Dahil dito, kung kaya't nagkalat ang mga antingero sa paligid para hanapin ang pinagmumula nito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nila ito natuntun. At sa pagpapatuloy ng aming paglalaban, ipinakita ko sa kanya kung papaano ko durugin ang mga mutyang ilang taon nitong pinangalagaan. Nung matalo ko na ang lahat ng karga nito, tsaka ko to binalian ng katawan hanggang sa hindi na yon makakilos. Pagkatapos, isinabit ko sa kawil ang baldado nitong katawan at iniwan ko ito sa ilang ng 1 buong buwan. Pagbalik ko rito, agnas na ang katawan ng taong yon. Sa itsura rin ito, katakot-takot na kamatayan ang pinagdaanan nito. At bilang pagpapakita ng aking galit, hindi ko na ito inilibing. Hinayaan ko ito sa puno hanggang sa maagnas ang kahuli-hulihang parte ng pag-iral nito. Sa punto ring yun pinuno, natuwa ang puso ko. Alam ko kasi na nabigyan ko ng hustisya ang aking ama gamit ang kapangyarihan ng mutya ng bathalang sansinukob na si Mulayari.